Hindi lang on-air naghatid ng good vibes ang RW 95.1 FM, kundi maging on-ground sa ikalawang ratsyada ng anibersaya sa Barangay Part 7 na ginanap sa Barangay Balibago, Angeles City, Pampanga nitong Sabado, August 22. Mula pa noong 1995, naging kabahagi na ng bawat pamilyang Kapampangan ng RW 95.1 FM. Kaya naman ang anibersaya sa barangay ay kanilang paraan ng pasasalamat sa higit 3 dekada ng suporta bilang nangungunang provincial FM station sa Central Luzon sa ilalim ng Laos Group of Companies. Tawanan at kulitan ang hatid ng iba't ibang palaro, raffle at pakulong inihanda ng RW na game na nilahukan ng mga residente. Masaya po. Masaya! Nanalo siya. Nanalo ako ng dance contest! Super fun! Nanalo po ako ng bigas. Actually, masaya siya. Biruin mo from morning 10 a.m. na registration. Talagang nagtiyaga yung mga tao para makasama. At okay naman dahil maraming prizes na pinamigay. Thank you sa mga sponsor. Kahit hindi kami nanalo, at least masaya yung mga constituent ng Barangay Balibago. Thank you very much. Naging highlight din ng selebrasyon ang mga contest na TikTokers of the Day at Singing Gong Test, kung saan nabigyan ng pagkakataon ang mga residente na ipakita ang kanilang talento sa sayawan at kantahan. Gusto ko nang pumunta. Maraming salamat po sa RW RW 95.1. 95.1. Nakakaring ka pa! Kainin na ka! Labis ang pasasalamat ng RW 95.1 FM sa patuloy na suporta na kanilang natatanggap mula sa kanilang mga tagapakinig at nangakong magpapatuloy sila sa paghahatid ng impormasyon at good vibes sa mga susunod pang taon. Alright, so sa mga nanonood po sa atin sa Facebook Live ngayon, maraming salamat at congratulations po sa lahat ng mga nanalo sa ating anibersaya sa barangay dito po sa Balibago, Angeles City. Una nang nagpasaya ang RW family sa Barangay Maliwalu, Bacolor, Pampanga noong August 15 at susugod naman sila sa Barangay San Nicolas 1, Magalang, Pampanga sa August 29 para sa huling bahagi ng kanilang 31st anniversary celebration. Kasama si Vin de la Peña, Angelica Cara, CLTV 36 News.